yabang dito guys. Well, welcome to my YouTube channel, and this very afternoon, after 6 desserts that we have finally cooked together. This afternoon, since Biyernes Santo diri sa Pilipinas, no, this is Good Friday today. Let's be good by making one of the Filipino desserts that everyone will be making pag Semana Santa, and that is Binignit. Alright, so karon maato sa mo ang bago na mong cooking area. Of course, kay 30 million naman akong subscribers. Thank you so much to my 30 million subscribers. Karon gibuhatan ko sa akong auntie direct lutuanan diri sa taas niya, overlooking siya. So let's go to my new kitchen. So dito ni mama kuya gid ang nature, ra jud ano. Dali lang kulang na lang butang naman sa sito dara. Slide na lay kulang ang butang na piglit ko. So manaka sa Welcome to Tita Inday's kitchen. Actually, nangangkon ko ihagid yung kitchen. And karon pakiton mo namo sa first step sa tuwang kasalukuyang ginatrabaho pa no. Daghan kog assistants karon kay 30 million naman akong subscribers. So naitig hiwa, naitig banggod, naitig comment, naitig video. And na po yung mga mag-apel-apel unya nga mga bubwit ako mga pinsan. Mga bubwit kay mga gagman. So our first step is magpabukal ta og malagkit. And tanawag yun sa namo pagbukal. So since wala pa siya nabukal, ato na lang pong ilunod para humo kayo ng atong sago o ato ang landang. Of course, my subscribers would know nga ako favorite yun ako ng color pink no para mag pink pink sama sa akong aping ang ato ang ginabuhat nga binignit. fire. Alright. So ko makinig luwag oy. Wala man jud ba? Isa ka barangay na pakanon og binignit. Oh, so makita ninyo sa tong mixture na asyay malagkit, sago and landang. Back. So, ipakita jay kung sa'yo nawong jay. Dali-dali. So, inani na siya ang malagkit, landang, og sago. So, sunod na step, pag humukumok na ang malagkit, no, yatubang sa kuwang camera, is ilunod na natong ubang sahog sama aning saging. Ito bang katimay ka? Alright, so ito ni siyang ilunod. Isang kilawan kung butong budget or lubi. In cases like this, no nga, daghan day kay may gi-prepare na ingredients nga, daghan man day nangayo no sa akong mga subscribers. Magkuan kita, mag-transfer ta, mangita kita ayong paagi ani, labaw pag imong angkol, gitapol kuli silang balay kuhag dako-dako nga kaldero no. So salamat kay tita nga nangita, nanilingan ng hiram og kaldero. So amo ani siyang ibalik og butang didto kay daghan man day kayo mong gi-prepare. So watch out subscribers kay manghatag na pod ko karon sa pinakauna mag-like ug mag-share ani.
So mas dako na tag kaldero, mas daga na tag nabutang, daga na kay tag sagol, and it's colorful na jud. And ibutang na to tong sikreto para mo tamis og muhumot ang atong binignit, and that is our nangka strips, jackfruit strips. And also, nahuman na natog tunol no nga to ang nangka. We will also lunod tunol. We will also lunod our butong para special kaayo nga to ang binignit. Dili ni siya guys, nato kadaghan guys. It's like pila to kabuk 17 kabuok butong among gibutang. So para inani ana. Para dili kay siyang tipid ba nga imong sikupon asa dito ang butong, imuha yung daghanon. Di ba nga kanang inig isa jud nimo ka hukad na jud siya butong. Ana. And while waiting for our binignit, atong buhaton ang atong maayo nga ipari sa binignit, which is say tawag lamaw, which is lamaw. Dili siya lamaw na like pagkaon sa baboy or something. Lamaw ni siya nga butong with crackers and then milk. So, ang ingredients lang, butong na fresh, and then ang sabaw sa butong, and then suko kaayo nga gatas. Ano daga? Dagan jud sa comments. So, this is the typical Biyernes Santo diri agad sa probinsya, no? Typical Biyernes Santo is magtapog pamilya, magluto og mga kakanin, like Filipino food and Filipino dishes. And since nagbukal na siya, and then ang atong mga fruits and vegetables are luto-luto na jud siya, no? Like that. And it's colored pink already. So, the next step is to pour in our coconut milk. So ang pangutana jud namo Biyernes Santong dako no nganong inani ka dako ang luwag ni tita. Kani nga luwag naga-promote siya social distancing, 1 meter apart. So kayon lang nato. So makita unsa siya kalami sama sa nagluto. Char lang. Dapat dai ka ng balanse ang kwantita. Alami siya. And once again, welcome back to my vlog. So after na mo pagluto, no, time to eat. And here's our Good Friday special. Alright, so welcome! Mauni nga mo ang Good Friday special. Thank you so much to my 30 million subscribers and counting. And please don't forget to like, subscribe, share, and watch it over and over and over again. This is Micaela Ana TV. Thank you so much for subscribing. Bye!